Masantos yang araw, sa kayo namin mga kapangga. Andito na ang Yay Today upang maghatid ng naglalagablab na balita, balitang walang pinapanigan, balitang tama at pawang katotohanan lamang, serbisyong tapat at maasahan, numero 1 mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Grace Ann Griego. Pagbalik ng school vacation sa Marso, pinag-aaralan. Pinag-aaralan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbabalik ng bakasyon sa paaralan tuwing Marso sa halip na gawin ito mula Hunyo hanggang Hulyo. Ani nga ni Marcos na pinag-aaralan na nila ng mabuti dahil nga marami nang nagsasabi na pwede na dahil tapos na yung lockdown. Dagdag pa nito na karamihan na ng eskwela ay face-to-face na at kakaunti na lang yung hindi pa. Kung matatandaan, adjust ang bakasyon sa paaralan dahil sa COVID-19 pandemic. Ipanaliwanag ni Marcos na sa hybrid sistema ng edukasyon, mayroon pumapasok sa mga paaralan at mayroon ding ginagawa ang klase online sa pamamagitan ng tinatawag na Zoom. Sinabi pa ni Marcos na dapat ding isaalang-alang ang bahagyang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa ilang lugar. Inilutang ni Senator Sherwin Gatchalian, Chair ng Senate Committee on Basic Education, ang ideya na ibalik ang bakasyon sa paaralan sa panahon ng tag-araw dahil ang mainit na panahon ay nakaapekto sa mga klase sa buong bansa. Para naman kay Alphabet Estepa na guro sa Villasis, Pangasinan, bakit hindi natin i-try? Pwedeng i-consider yung thought na yan kasi as we assess yung situation ng mga bata at teacher, medyo hirap sila dahil na rin sa sobrang init. Hindi naman natin ma-assure yung quality learning if hindi conducive enough yung environment ng mga bata. Plus, hindi rin po sila komportable kasi hindi sila nakafocus at iniisip nila ang nararamdaman nilang init ng panahon. Samantala sa Occidental Mindoro, hindi bababa sa 145 na mag-aaral ang ospital simula noong Marso dahil sa matinding init at hindi dire-diretsong supply ng kuryente sa lalawigan. Na-hospital din noong Marso ang 100 students sa Laguna dahil sa dehydration matapos magsagawa ng fire drill ang isang paaralan. Matinding init ng panahon ramdam na sa Dagupan City, Pangasinan. Para sa mga iba pang detalye, tutukan sa report. Grace, kanya-kanya ang diskarte ang mga residente upang maibsan ng init na nararanasan dito sa Dagupan, Pangasinan. Ramdam ng mga residente ng Dagupan City, Pangasinan ang epekto ng matinding init ng panahon. Ang mga pumapasadang tricycle driver, kanya-kanyang naghahanap ng masisilungan habang naghihintay ng mga pasahero. Batid ng iba pang tricycle driver ang init ng panahon, pero wala silang magawa kundi mamasada para kumita. Sobrang init, tas pa nahirapan kaming masyadong huminga minsan. Tapos may mga high blood na driver, minsan napipilitan silang umuwi dahil sa init ng panahon. Kamusta naman po yung pasada nyo po sa gantong panahon? Yung iba po kasi nagtigil na yung klase nila eh. Okay naman po. Okay naman, kahit pa paano nakakaya naman yung init. Pag naman sobrang init, umuwi din kami tapos lumililim. Grace, ayon sa Pag-asa, asahan pa ang mas mainit na temperatura sa buwan ng Mayo. At sa nakalipas na mga araw, naglalaro mula 46 hanggang 54 degrees Celsius ang heat index sa Dagupan, Pangasinan. Paalala ng Pag-asa, palaging magdala ng panangga sa init ng panahon at kung hindi naman importante ang gagawin, huwag na lang lumabas ng bahay upang makaiwas sa heat stroke na dulot ng init ng panahon. Mula sa AB Fernandez Avenue, ako si Cherilyn Ferolino, Yay Today News. Grace. Maraming salamat, Cherilyn Ferolino. Para sa balitang sports, Warriors tumabla sa Kings sa serye. Para sa iba pang detalye, tunghayan sa report.
Nagpasabog si Stephen Curry ng 32 points, tampok ang 5 3-point shots upang maitakas ang Golden State Warriors sa Kings para maitabla ang serye sa All-2. May 26 markers si Klay Thompson para sa pagbangon ng Golden State mula sa 0-2 pagkakabaon ng Sacramento sa kanilang Western Conference First Round Series. Tumipa si Jordan Poole ng 22 points habang nagposte si Andrew Wiggins ng 18 points, 8 rebounds at 4 block shots para sa Warriors. Ang triple ni Fox ay huling 28.7 segundo ang nagdikit sa Sacramento sa 125-126, kasunod ang mintis na 16-foot jumper ni Curry sa posesyon ng Golden State. Inipit ni na Curry at Green si Fox kaya pinasa nito ang bola kay Barnes na inamintis ang potensyal na game-winning triple. Naimintis ni Harrison Barnes ang pangpanalo ng 3-pointer sa pagtunog ng final buzzer sa panig ng Kings na nakahugot kay De'Aaron Fox ng 38 points, 9 rebounds at 5 assists. Armor Aquino, Yay Today News. Mga kapangga, humanda na para sa collab ni Maymay kasama ang Korean singer or rapper na si Woosuk. Masantos siya nga raw mga kamarye test. Tiyak nga na ikaw ay mapapayay sa ating latest chika for today. Maymay may collab sa Korean rapper-singer na si Woosuk ng grupong Pentagon. Ibang level ang dating ng kapamilya P-pop star na si Maymay Entrata sa kanyang upcoming single na Auto Deadma. Dahil makakasama niya rito ang Korean rapper-singer, songwriter na si Woosuk. Ito ang kauna-unahang beses na nakipagsanib pwersa si Maymay sa isang international artist. Miyembro ng sikat na South Korean multinational boy group na Pentagon si Woosuk na binuo ng Cube Entertainment. Naglabas din ng ABS-CBN record label na Star Pop ng teaser ukol sa awitin kamakailan na nagsabing ang ibig sabihin ng Auto Deadma ay otomatikong hindi pagpansin sa mga komento at puna ng ibang tao. Maaaring abangan ng Auto Deadma single drop ni Maymay tampok si Woosuk ngayong April 28, Biyernes, sa iba't ibang music streaming platforms. At yan ang ating yay na latest chika for today. Ako ang inyong kamarye test na si Cherry Lee. Magandang hapon mga kayay-pangga! At para naman sa usapang pagkain, di papahuli ang ating tampok na balita. Ngayong araw, narito tayo sa CSI Market Square kung saan ang paboritong lugar ng mga tao tuwing hapon, lalo na ng mga estudyante ng iba't ibang paaralan dito sa Dagupan. Ano nga ba ang meron sa CSI Market Square? Narito lamang ang hilera ng paboritong street foods ng mga tao. May kwek-kwek, penoy, calamares, proven, chicken nuggets at iba pang pagpipilian. Pwedeng-pwede sa budget-friendly date, magjowa man o magkaibigan. Dito lang yan sa CSI Market Square kung saan ang street food ay iyong babalik-balikan. Mula sa CSI Market Square, ako si Micaela Ascanio, ang #1 chismosa sa balitang lafangan, kaya't laging abangan sa Yay Today Masansamit. Samantala, mapapanood nyo ang episode na ito sa official website ng Yay Today News, www.yaytodaynews.com. Maaari rin kayong bumisita sa Yay Today News official Facebook page. At maraming salamat din sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aming programa. At yan ang mga naglalagablab na balita mula sa Yay Today News. Ako si Grace N. Viego. Ako si Cherilyn Ferolino. Ako si Armor Paul Aquino. At ako naman si Micaela Ascanio, kami ang Yay Today. Balitang walang pinapanigan, balitang tama at bawang katotohanan lamang, serbisyong tapat at maaasahan. Numero 1 mula Luzon, Visayas at Mindanao.